Magbabasa na ang McDonald's. Pero bago kami magbasa, balikan ta sa mga letrang nadala na. Ano sa mga letrang nadala na ninyo? Hardly lang ito. Yes, Manoy? A. A. O, sisa makasulat sa A. Nakulagdaman sila. Yes, Janine? Sulat mo. A. So, yan ang letrang A. Ano ang tunog ng A? A. Ulitin. A. Ano ang mga nagapun sa tunog na A? Yes, Manay? Avocado. Avocado. Atis. Atis. Aso. Azúcar. Abaniko. Ate. Ano ang pangalawang letra na inikalanta? N. N. Sulat mo nga, Manay Kim. So, yun ang N. Ito naman ang letra N. Ano naman ang tunog ng N? Ano ang mga nagapun sa tunog na na inikalanta? Yes. Nara. Negro. Nonoy. Nini. Natal. Nuyog. Nigo. Ano pa ang pang tulong letra? Ay. Sulat mo yung ay, ano? Carry, di sa taas. Okay. So, anong letra yan, Dave? I. Ano naman ang tunog sa letrang I? E. Ano po? E. So, E ang tunog sa letrang I. Ano ang mga halimbawa ni Usipon na nagatugon sa tunog na E? Ikos. Ikog. Ilaw. Ipis. Ipot. Ina. Ina. Ulitin natin ang mga ngaran sa letra. A. Ay, ngaran sa letra. Isa pa? Isa pa? Okay, balikan ta ang tunog. Ano ang tunog sa D? Ano ang tunog sa D? Ano? Ano ang tunog sa D? Okay, very good. Yan ang magbabasa na kita. Okay, makinig ng mabuti para matuto ng magbasa. Ano ang tunog sa D? Tunog! Ano ang tunog sa D? Tunog kita ha, tunog. Wala na muna ang letra. Ano ang tunog sa D? Ulitin natin ang tunog. Ano ang tunog? Very good. Palakpakan! Pag ang tunog, madali makabasa. Okay, ngayon magkabasa na kita. Ang lahat sa mga bata pa lang, tunog lang yan. Kasi solo pa lang sila. Ano po? Pero kapag pinagtabi na natin sila, pag pinagtaning na sa duwang tunog, ang angal na saan? Pantig. Sabihin nga? Ito ang gagawin mo natin, ang gibot ng anay pantig. Ang dangan ng A, pag pinagsama, nagiging na. Ano? Kasi, tunogin natin. Magiging na. Ulitin. Okay, sunod. Ang taningan ng A ng mga bata, ngaran yan babae. Ano ang masasabi? Tapos pag tinaningan ko sa ano yan Ni. Magiging? Anong ibig sabihin ng ani? Sa pag sinabing ani, so tinanong din yung kukuuna. Kasi pwede nang kuon, inug na, o kaya pwede nang gulayon, pwede nang itinda. Naintindihan? Yan ang ani. Naintindihan? Okay, next. Ano naman ang basa sa di? Ano ang basa sa di? Pag pinagtanim kasing da, magiging? Magiging? Ano naman ang ina? Ano? Nanay. O si mama ninyo. May ina ka mo? Di ba? May nanay ka mo. Okay, next. Ano naman ang basa sa di? Ni. Duwang ta. Magiging? Nini. O, sisa nila mga nini? Ang mga nini ay babae ulit. Si Nini. Okay, next. Ano ang basa sa di? Na. Duwang ta. Magiging? Nana. Alam mo po ng nana? Ay, kapag may sugat kayo, pag ikaw mulugat, tapos ay dyan nagaluwas na parang kulor yelo, yan ang nana. Diba? Masanit yan. Yan sa pugsa may nana. Pag pinugsa ka mo, may magaluan dyan. Pag pinindot ni mama ninyo, magaluwas na yatong nana. Pag nagaluwas ka sa nana, hindi na yan masanit. Pero hanggat diyan pa ang nana, masanitin pa yan. Ama? So ang nana, nandun yan sa lugar. Gusto niyo magkain ng nana? Hindi magpa-lugat. Ang hindi makayuning nana. Okay, next. Ano ang basa di? Ano ang basa di? Ano ang basa di? Ni. Basahin na natin yung tatlong pantig. Ni. Di ba? Buta na lang po. Okay. So, inani. Sabihin natin. Inani. Ano yung sabihin
nini. Kasi kinukuna. Inanina. Kinukuna sa gulay yun. Inanina sa gulay, inanina sa paray. Okay, so masabi na mga salita. Itong nasa taas, mga tunog pa lang ito. Ito magsasabi ko, pante. Uli naman sa baba, salita. May mga ayaw sa ida, ha? Okay, dyan muna tayo sa tunog. Maganda tayo na kasi dyan. Ano nanay? Pa. Say natin. Ulitin. Oh, yan yung nadanganing pantigyan. Uli naman, salita na tayo. Basayan na salita. Again. Isa pa. Ganon. Yan. Isa pa. Inani. Again. Okay, lahat ng itong apat. Tayo kayo. Ang basa. Ano to? Ganon. Hindi pa. Ang na. Pag nagtataling na. Ganon. Isa-isa lang. Again. Inani. Okay. Okay, palapakan sa princess.